Okay guys, welcome to my channel. So ngayong araw na to, meron tayong problema sa generator na susolusyonan. So ito yung okay. So ito yung generator natin. Problema ko ito. Number one problem ito. Ayan, kita nyo yung yung gasolina parang tumigas na yan. So yan yung number one problem natin. So kailangan natin linisin yung tangke. Tapos yung gasolina niya parang matagal na kasi hindi nagamit ito eh. So lilinisin natin yung tangke. Tapos next naman, so ayaw niya umandar. Takin natin. Wala eh. Ayaw umandar. So ito yung on niya. Ayaw na rin gumana ng baterya. Yan. So yan yung bago natin susolusyonan. So gagawin natin, check natin kung bakit ayaw nyo umandar, ano naging problema. So tinekot itong spark plug. Ayan. So may kuryente naman siya. Ayan guys, natin nyo spark siya. Ibig sabihin goods yung electrical natin. So magiging problema natin is yung gasolina o kaya yun sa mechanical nitong makina. Pero sa tingin ko yung mechanical niya walang problema kasi nababatak natin siya ng malambot. Ayan. Sa tingin ko ito sira yung carburetor. So matagal kasi siyang hindi nagamit. So baklasin natin, linisin natin yung tangke, baklasin natin yung carburetor para malaman natin kung aandar na siya. Okay guys, sige samahan nyo ako, gawin natin siya. Barbula niya. So, kita nyo, luwag. So, ibig sabihin, itong barbula na to ay stuck up. Luwag siya. So, hindi siya umangat. So, nag-stuck up yung barbula. Kaya ngayon, ayaw mandar. Kasi, singaw yung barbula niya. So, ayan. So, kaya gagawin natin sa kanya, ayusin natin siya. Okay. Kalasin natin to para maayos natin siya. Okay. So natanggal na natin siya. So ayan makita nyo. Ito singaw. Ayan nakita nyo nakaangat. Nakaangat guys. Ayan Ang nakaangat sa kanya is yung intake. So dito yung nakalagay yung carburetor. So yung intake yung nakaangat. Ayan nakanganga para dito sa exhaust. So gagawin natin sa kanya, lilinisan natin siya. Ayan nakita nyo may mga tinga-tinga pa doon. So linisin natin siya para matanggal yung stock up niya. Okay guys, gagawin na natin tong ating cylinder head. So tatanggalin natin yung barbula para malinis siya kasi nga stock up siya. Okay. So lilinisin natin siya. So para matanggal natin yung barbula, kailangan natin ito. Special tools para matanggal natin siya. Okay. Ito. Okay, kailangan natin yan. Yan yung pantanggal ng barbula. Sapak natin doon para matanggal natin yun. Matigas kasi yan eh. Ayan, kailangan lumabog yung spring para matanggal yung lock doon. Yan, para matanggal siya. Okay, start na tayo. Tanggalin natin siya. Okay guys, ito na yung tools natin. So gagamitin na natin dito siya. So tutukod natin dito. Tapos dito naman sa kabila. Sa kanya ganyan. Tapos gagamitan nga natin tweezer para makuha yung pin. Yung pin doon para makuha siya. Gagamitan natin siya ng tweezer. Okay guys, natin siya.
So nakita nyo, angat na siya. So makukuha na natin yung lock niya. Yan. Yan. Ito. Yan yung kanyang lock. Yan. Yan yung lock niya. Okay. Dalawa yan. Dito yung kabila. Okay. Ito yung isa. Yan, isa. Okay. Tapos pag ganyan, dililis na natin siya. Okay. So, na-release na siya. Pwede na natin mahugot ito. Tanggal tong takip at saka itong spring. So same din ang gagawin natin dito sa kabila. Ganun lang din yung pagtanggal. Paano natin tinanggal to, ganun din itong kabila. Okay, ito yung sa exhaust natin. Yung barbola niya. Medyo madumi na talaga siya. Ito naman sa intake natin. Ayan. Tigas. Sobrang tigas ng sa intake natin. So, stack up talaga siya. Tapos ito na mahugasan natin. Okay guys, hahasain naman natin yung barbola natin kasi nalinis na natin siya. So nawala na yung mga libaba dito. So hahasain na natin siya. Yung panghahasa natin ito, meron tayo rubbing compound. So meron yung magaspang. Ayan o, nakasulat dito. Ayan. For wrapping. Tapos yung isa ay for finishing. Yan. So unahin natin yung for wrapping. Yan. Yan, nabuksan na natin. So ayan siya. Lagyan natin siya dito sa gilid. Yan. Lagyan natin ng konti. Yan. Paikutan natin siya. Saka natin salpak dito. Guys, papasok na natin dito. Gamitin ngayon natin ito. Yan. Barena. Para mapaikot natin yung barbola. Papasok natin dyan. Natin ngayon paikutin. Ngayon natin paikutin. Ayan guys, makita nyo ngayon. Medyo nahasa na siya. Ayan. Kailangan lang lumapat siya doon. Pag lapat na siya, pwede na natin tirahin ng finishing. Ayan. Ayan, dapat ganyan guys. Ayan. Dapat halos pantay na yung ano niya, yun. Yung kanyang tabas. Ayan. Halos pantay na siya. So pwede na natin tirahin ng finishing yan. Pwede siyang tirahin ng finishing. Kasi yung finishing pampakinis lang yun. So pagka pantay na yung kain ng ano niya, yung nahasa niya, mapapansin niyo yun, no? Yun ang mumuti, yun yung nahasa na. So itong hindi pa nahasa, ito yun, no? Yung may team siya. So pagka pantay na yung
yung bilog ng puti, yung nahasa. So pwede na natin tirahin siya ng finishing. Okay? Ganun din sa kabila. Okay guys. Okay guys, tirahin naman natin siya ng pang-finishing niya. So okay na yung ano natin. Pumantay na. So pifinishing naman tayo. So same ganun din yung process. Same process din. Connectin natin sa barena. Tapos lalagyan naman natin ng pang-finishing na compound. Yan, pang-finishing. Lagyan natin siya doon. Okay guys, nahasa na natin yung pares barbula niya. So hasa na siya. Pares na siya. Nakinis na din siya. Napinis na din natin. So ibabalik na ngayon natin yung valve tsaka yung spring niya. Okay. Same thing din kung paano natin siya tinanggal. Ganun din yung pagbabalik natin sa kanya. Okay. Balik na natin itong takip. So pasok na ulit natin siya. Yun. Okay. Lapat na siya. Okay. Next sa kabila naman. Okay. Yan. Okay. Sampak na siya. Okay. Next, babalik na natin yung spring. Tandaan nyo yung spring. So yung pinaka masinsin yung pagitan na spring, yun yung sa baba. Okay. Yan, yung pinakamasinsin ng pagitan yun sa baba. Dalawa na sila, okay na siya. Ayan, lapat na siya. So gagawin ngayon natin dito, i-leak test natin siya. Edit muna natin yung spark plug. Tapos buhusan ngayon natin siya ng gasolina dito. Dapat yung gasolina hindi tatagas, hindi mauubos dapat yung gasolina na ibubuhos natin sa kanya. Kasi pag naubos yun, ibig sabihin may leak. Dapat ganyan, hindi naubos. Ngayon, pag naubos yung gasolina na yan, ibig sabihin may leak yung somewhere dito sa barrel na to o dito, o kaya dito sa spark plug. Pero dito sa spark plug wala leak. Okay, dito sa kabila okay na, na-leak test na natin kanina. So dito naman sa kabila tayo, dapat walang tatagas din yan. Kaya dyan na tayo na-leak test. Dapat walang tatagas dito. Yan, nakita nyo. Yan, nakita nyo walang tumatagas. Ibig sabihin leak free na siya. So wala siyang leak. Pwede natin salpak to. Okay. Okay guys, ito naman kabila ang i-leak test natin. Ito sa exhaust naman tayo. Okay. Okay, makita nyo wala nang tumatagas. Okay, sabihin leak free siya. Okay, okay guys, tatanggalin na natin itong tangke para malinis. Tangke na. Okay, yung tangke natin nahugot na natin.
Tapos kakabit na natin yung ating cylinder head na tinanggal. Ito na yung cylinder head natin. Kakabit na lang natin siya. Okay. Okay guys, kabit naman natin yung tambutso. Ito. Yun. Ayan, okay guys. Dito na tayo. So, kakabit natin yung push rod at saka yung rocker arm ito. Ito ang ating head. So, pero may nakita tayo isang problema. So, wala nakalagay, nakasulat doon sa kanyang flywheel kung saan yung timing niya. So, yun ang isa nating problema. So, pagka ganyan ang na-encounter nyo, so, ang gagawin nyo, tanggalin yung spark plug. Ayan o. So, tinanggalan natin yung spark plug nya. Ayan. Tapos, silipin natin yung piston. You know. Ayan. Makita natin yung piston. So, dapat yung piston nasa compression stroke. So, usually, nasa TDC. Ano ba yung TDC? So, top dead center. So, ayun, dapat yung piston natin nasa top dead center. So, para makita natin kung nasa top dead center na yung piston natin, so, ikutin natin itong flywheel. Yan. Yan, ikutin natin. Makita natin yung piston. Yan o. Umaangat. So, yan, umaangat na siya. Pagka sumaganda siya sa taas, inapit natin yung portion na hindi na siya gumagalaw. Kahit na nung move nyo, hindi gumagalaw yung piston. So, yun yung TDC nya. Yan. O, yan o. Kahit ginagalaw natin yung flywheel, so hindi gumagalaw yung piston. Yan yung TDC nya. Lalagyan na natin yung push rod. Ito yung push rod nya. Okay. Ito yung push rod. Lagyan natin dito. Yan. Tapos sa kabila. Ganun din. Yan. So dapat halos pantay siya para malaman natin na talagang tumama na siya doon sa tumutulak sa kanya. Kasi pagka yung hindi siya pantay, ibig sabihin yung isa lihis. Okay. Tapos kakabit na ngayon natin tong, yan guys, pinag-iwalay ko yung intake sa exhaust. Yan o. Makita nyo, pinag-iwalay ko yung intake sa exhaust. Okay. Kasi hindi pwede magpalit yung intake sa exhaust. So dapat yan, pag-iwalay nyo talaga. Yan. So ito yung intake nya. Meron kasing cup yan o. Ito, yung cup dito sa ating barbola. May ano kasi yan, may certain value siya, kaya huwag nyo pagpapalit-palitin. Andyan yung timing nya. Ayan, andyan yung adjust ng kanyang barbola. Depende dito sa size ito. Magkaibang size nito para doon sa exhaust. So huwag nyo pagpapalit-palitin. Ayan, dito siya. Ayan, dyan nakalagay yan. So sa intake, yan. Tapos ito naman yung kanyang rocker arm. Yan, yung rocker arm nya. Yan. Okay. Ito naman yung nut na magsasara sa kanya. Yan.
naman yung lock na nut nya. Yan. Okay, next exhaust naman tayo. Same din, ito yung pinaka cap nya. Pag gagawin natin, nakapitan na natin yan guys. Okay guys, nakapitan na ngayon natin to. Yan, nakapit na siya. Yan, dapat may clearance siya guys. Hindi naman siya masyado malaking clearance, pero dapat may clearance siya. Yan, ganyan o. Yan. Kasi pagka dikit na dikit naman yan, tukod yan, tukod ang barbula yan. Okay, kita na natin siya ng gusto. Yan, dapat yan yan. So may clearance siya kahit paano. Kabila naman. Yan, dapat may clearance siya na ganyan. Kung masyado maluwag kasi iingay yan, maingay siya pagka umandar. So tama lang yung mga ganitong adjust. Yan. Kasi pagka may langis na yan, so hindi naman masyado ano yan. So yun, nahapit na natin siya. So ano gagawin natin? Testingin ngayon natin siya kung bumubuka, gumagalaw ba yung barbula pagka inikot natin tong flywheel. Okay, testing natin. Kung nasa top dead center siya, so pag ikot niya, bababa yung piston, so dapat bubuka yung ating intake valve. Yan, nakita nyo yung intake valve, bumubuka. Okay, so pag buka niya yung intake niya, then pa-power siya, dapat sarado lahat ng barbula. Okay, sarado lahat dapat. Yan, power. Yan, sarado lahat ng barbula. Dapat yan, sarado lahat. Alam, pero medyo maluwag yata yung ano natin. Ano pa yung gawa natin? Ayan, so maluwag. Adjust natin ulit. Okay, so ganyan pag-adjust yung barbula nya. So check natin pagka papaikutin natin siya, tapos pagka maluwag, adjust ulit natin. Okay, i-adjust ulit natin. Okay yan guys, na-adjust na natin. So testing natin siya ngayon. Ayan, intake, compress, then exhaust. Intake, sa compression stroke siya. Yan, may konting clearance lang siya, so dapat ganyan lang ang clearance guys. Yan. Okay na yan guys. Okay, so gagawin natin, linisan naman natin yung kabit muna natin ito spark plug. Tapos pinakamaganda nyo guys, bubuwasan natin ng konting langis lang, para lang at least medyo may lubrication na siya, kasi matagal siya hindi napaandar. Ayan. Ayan, para may lubrication na siya. Okay, okay, tapos ating spark plug. Next, linisan naman natin yung carburetor. Okay guys, linisan natin yung carburetor niya. Ito yung carburetor niya.
So, linisin na natin siya bago natin siya isalpak. Okay guys, ito yung carburetor natin. Assemble na natin. So pwede na natin ibalik siya. Balik na natin siya dito. Okay. Ganyan siya. Tapos sunod dito. Okay. Next. Yan. Then ito. Tapos itong okay. Tamang hapit lang guys ha. Baka ma-lost thread. Yan. Okay. Kabit na natin yan. Okay. Kabit na natin yung mga takip niya ito. So, huli na natin tong final touch natin to. Air cleaner niya. Tapos to cleaner niya dito. Tapos takip na ito. Okay. So sasalina na natin siya ng gasolina. Okay boss, dito na yung ano natin, generator natin. Nilabas na natin siya para matestin natin maayos. So sige boss RD, power on mo na siya. Okay, power on mo na rin yung gasolinahan natin. Tapos lagay mo sa choke. Yan, okay, fire. Pagkalan yung choke boss. Ganda mo. Tapos testin niya natin. Power na siya. Okay. Pagka-power on natin itong breaker. Yun, power on na. Ikot. Kaya mo kung may supply ng breaker. Kaya ito, magalaw. Yun. Okay. Ayan boss. May 220 volts na siya lumalabas. Okay. So okay na yung generator natin. Working na siya. Okay. So gumana na yung generator natin. So na-resolve na natin yung problema niya. Ang problema niya is sino yung barbula. Okay. Okay guys. Thank you for watching. See you next project natin. Okay, bye-bye!